Sa ngayon ay narito ako sa harap ng Masbate Provincial Hospital na kung saan ay alamin natin itong kaso naman umano na may kinalaman sa person under investigation or PUO o person under observation or PUM person under monitoring na may kinalaman nito sa COVID 2019 o dating katawagan na coronavirus. At sa ngayon ay narito tayo upang kunan ng pahayag itong si Dr. Aquesta kaugnay sa kalagayan nitong pasyente na dinala dito sa probinsya ng Masbate with Dr. Just Paswan. Dr. Just, magandang umaga, please come in. Yes, okay. Magandang umaga sa iyo, Bumbolito, at syempre sa lahat ng ating suki at tagapakinig sa Bumbo Radyo. At sa kasalukuyan ay narito tayo sa tanggapan ni Dr. Oscar Aquesta, ang siyang OIC Provincial Health Officer ng lalawigan ng Masbate. At sa ngayon ay kukunan natin ang pahayag kaugnay naman dito sa napapaulat na umano'y PUI or PUO or PUM. So aalamin po natin kung ano talaga ang tunay na estado nitong pasyente na narito sa kasalukuyan dito sa Masbate Provincial Hospital. Doc, magandang umaga po. Live po tayo sa Bumbo Radyo at sa ngayon po ay medyo nandilito yung mga tao at medyo nagkakaroon ng konting scared kaugnay naman dito sa isyong may kinalaman dito sa coronavirus 2019 na dati po ay tinawag at sa kasalukuyan na tinawag po itong COVID-19. Magandang umaga po at narito din si Bumbolito. Magandang umaga po sa Bumbo Radio at saka nakikinig. With regards to yung classification ng PUI, meaning persons under investigation. So, based on the guidelines given by the Department of Health, pag PUI ka, there should be a history of travel from Hong Kong, China, and Macau. So now it has included now the Taiwan. Taiwan. So if you have the history of travel with any signs and symptoms like cough, fever, cold, so you'll be classified as BOI. That is based on the classification from the DOH. So, ang PUM naman, person under monitoring, those are persons who have a history of travel, but there are no signs and symptoms like cough, cold, and fever. That is the classification. Yes, Bumbolito, baka may katanungan po tayo kay Dr. Aquesta kaugnay dito sa ikangay pasyente na narito sa kasalukuyan. So ito po ay dalawa ang maglola at ito nga po ay nanggaling sa Hong Kong at ito ay dumaan sa iba pang bansa at hindi po direkta na nagdiretso dito sa Pilipinas. At sa ngayon, ito ay sa isang bayan, hindi lang po natin ibibigay yung saktong pangalan ng lugar upang ikangay na maiwasan yung pong mga negatibong ulat. At sa ngayon ay ipapaliwanag ni Doc Aquesta ito kaugnay naman dito sa naturang pasyente. Actually, it was already declared by the Department of Health, Regional Health Office yesterday through press conference with the regional director regarding the patient here in Masbate. If you hear the press conference, I think it was declared it was negative yung bata. Where we get the swab and sent to RIPM. Declared by the DOH negative. All, I think, entire vehicle yata yun. Sa press release ng Department of Health. So paano po yung doc na andun pa rin yung isa, no? Kasama dun to sa sa limang inoobserbahan at yung isa naman ay nakalagay po dun sa I think press release o ulat na galing naman sa region na may isa na nakatala po dun sa Masbate. Okay. Yung isa naman, yung lula na kinaklasify as PUM, so we'll wait until the quarantine period will lapse. Sa ngayon po ay tinatanong natin kay Dr. Aquesta ang kaugnay nga po dito sa ikangay sinabi niya kanina na off the air tayo na kung saan ay
nagkaroon nga po ng validasyon or pagsusuri sa nakuhang swab dun sa bata ay nagnegatibo ito. Batay po yan dahil sa press conference na lumabas sa ating sa Mainland Bicol. At sa ngayon naman, itong kasama, itong lula ay patuloy na inoobserbahan or nasa ilalim siya ng PUM. At tatanong po natin ulit kay Doktor ang kaugnay naman doon sa estado ng isang pasyente, itong lula ng bata na nagdigatibo na itong bata at itong lula na lamang ay alamin natin kung ito nga po ay patuloy na mag-undergo dito nga sa quarantine. Since admission of these patients, they manifest asymptomatic. Wala silang mga symptoms since admission up to the present. So siguro we'll just complete the based on the guidelines. We'll just complete the quarantine period of these patients. So since they arrived February 3, siguro by 17, that is the 40th day quarantine. So then we'll ask also the region for clearance kung pwede na ba may release na pasyente. Then once na ma-release yan, the MHO will issue also a certificate na they have completed the 14-day quarantine, and it will be submitted copy for this the PHO and the region. Yung isa, yung kinuna namin ng swab, 1-year-old yun, baby girl. Yung isa naman, 59, yung grandmother. They were both here in the Masbate Provincial Hospital. January 21 sila left Manila to Hong Kong. I mean, they left Hong Kong February 3. Then they arrived Masbate the same day, February 3. 12 noon. 12:30 a.m. sila na 2 a.m. Then nasa Manila sila, then 5 a.m. depart from Manila, then arrive Masbate at 7 a.m. Then 12 noon nasa na nila lugar. Actually, it was discovered by the because by the our municipal health officer in that place. Opo. Yes, sir. Okay, according to the press release yesterday, negative daw. Okay. Yes, sir. Bata. Yes, sir. As of now. Since admission, they are all asymptomatic up to the present. Yes, sir. Yes, sir. Nasa quarantine period pa up to 17. Up to 17 sila. Then, after that, kung wala talagang signs and symptoms, pwede na siguro. Then we'll ask also the regional health office if we can release this. Then, the MHO, upon release, when they arrive at their place, the MHO will issue a certificate of completion ng quarantine. Ganon din mangyari. Opo. Sabay sila eh. Kung ano yung dineclare nila doon, ganon din eh. When in fact, hindi ko alam na may result na eh, sila na ganon. So, during sa press release, nalaman ko na ganon. Sir, thank you, sir. Yes, Mongolito. At yan po ang ating
nakuhang pakipagpanayam o mga impormasyon na kaugnay naman po dito sa napapaulat na umano'y PUI at ito nga po ay tinawag po nilang patients or person under observation. At dyan naman sa Milan Bicol ay ito ay person under monitoring. At ito nga pong maglula ay nailahad na po ni Dr. Oscar Aquista ang buong detalye kaugnay naman dito sa pasyente. At ito nga po ay dito sa Lawig ng Masbate nang galing naman ng bakasyon sa Hong Kong at naibigay din yung mga araw kung kailan po sila umalis ng Pilipinas at dumating naman dito sa Masbate. At sa ngayon ay hindi pa rin mawala-wala no yung mga agam at yung mga takot na naranasan dito sa Masbate. Pero dyan, anong nang nangyari dyan? Ayos, nung ano po, napaulat, no? Yung naturang issue ay nagkaroon naman sa social media ng samot-saring mga ikangay haka-haka at lumalabas yung mga fake news or ano mga detalye na nagsilabasan at takot din ang namayani sa mga Masbateño. Pero sa ngayon, at naliwanagan na ng iba at sa ngayon ay mas lalo pa ditong maliliwanagan sa ibinigay naman na ikangay kaalaman at impormasyon ni Dr. Oscar Bong Aquista ang siyang OIC Provincial Health Officer ng Lawigan Masbate at batay na rin sa pinagtibay na resolusyon ng Sangguniang Panlawigan ay ang PHO ang inatasan na magbibigay lamang ng impormasyon kaugnay sa issue na may kinalaman dito sa COVID 2019. Sige, at tamay kami dyan, Bukudres, doon sa petsa na binigay ni Doc, petsa 17 de Canada sa Lunes. Yes po. Apo, yan po ang ating nadinig kanina kay Dr. Aquesta. So, titingnan natin doon kung ano ang kalalabasan niya at update na lang kami dyan sa inyo dyan sa Masbate. Yes. Salamat, Bridges. Okay po, maraming salamat din po sa inyo at sa ating lahat. At syempre mula po dito sa Masbate, ako po si Bombo Jess Igan Parion para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bumbo!